Hi, mga langka for today's video <laughs> nag naman ako para magdaro okay tapos lang maligo tapos mag -base. okay, by the way mga langga, salamat sa mga concern nyo sa akin salamat sa mga care, naglala kayo sa akin sobrang salamat na-appreciate ko kayong lahat okay um and huwag kayong mag-alala kasi safe ako alam ko yung mga ginawa ko dito kasi hindi na hindi lang naman ngayon ako napunta dito paulit-ulit na akong nakapunta dito sa miduli So, alam ko na yung mga bawal at hindi. So, ayun na mga lang. bigyan ko kayo ng mga importanteng bagay, yung mga bawal talaga na ikakapahamak sa aming mga OFW. Yun ang alam ko, yun ang iniiwasan ko sa lahat. Okay, yung para sa akin yung sobrang bawal na delikado na ikakapahamak naming mga OFW ay papatulan mo yung amo mong lalaki, yung lalandiin mo yung turagsoy ng amo mong lalaki ay kakainin mo, okay at magpapadukal ka sa mga lalaki dito like itik o ibang lahi okay, at yung magmi -me meet up ka ng mga lalaki sa labas kahit Pinoy, lalo na kapag hindi kayo kasal, hindi kayo kasal, okay bawal yan dito, kasi kapag yung lalaki namin ni-meet up mo, may asawin sa Pinas, so ano yan, gulo okay Okay? And yung ano din, yung iiwasan din, yung iniiwasan ko na mga bagay ay yung uh, ah, pagsagot-sagot ng amo at yung magkuha ka ng gamit na hindi sa'yo. Yung hindi ka nagpapaalam kasi sobrang ano nila dyan, Galit na galit sila sa mga taong ano, nangunguha ng mga gamit nila. At yung iniiwasan ko din na gawin ay yung oras ng trabaho ay magsisilpon. Okay? Kasi kapag makita ka ng amo mo, 'yun ay possible na magbago yung ugali nila at bibigyan ka na nila ng mga ano ma, Ano ba 'yun yung mga dahilan? Kapag mainit yung ulo nila, ida-dahilan yung silpon. 'Yun ano kung umpisa na yung kalbaryo ng buhay mo dito. Okay? Tapos yung mga gusto nila kapag hindi mo sinusunod 'yun. So yung amo ko sobrang bait nila kaya iniiwasan ko yung mga bagay na ayaw nila kasi ayaw ko silang magbago sa akin. Ang laki ng respeto ko sa Yung nandito ka sa kwarto, kahit anong gusto mong gawin dito sa kwarto mo, wala na sila doon kasi oras ng pahinga mo. Okay? Yung pis excuse me, yung Facebook hindi nila alam, okay? Pero kapag makita nila yung Facebook mo na nag-upload ka ng mga video or photo na nandyan sa loob ng bahay na naka-uniform tapos hawak ng mga gamit. So, meaning, nag-cellphone na, nag ka sa oras ng trabaho. So, mas, mas mainam na dito ka na lang sa kwarto mo mag, ano, mag, ano ba yung tawag doon? Mag, uh, video, video mag, mag post po. At bawal din yung mag, ano ka, magkuha ka ng mga picture nila, parang stolen chat, yung pipicturan mo sila or bibijuan mo sila tapos i-upload mo sa Facebook, lalo na kapag hindi nakatakit yung mga mukha nila. Kasi kapag mayroong, kapag nakita nila yung facebook mo na inupload mo yung mukha yun ang uh, ano mga magulo. yung parang hindi nila gusto yun bawal yun okay yun ang iniiwasan kong mga bagay na yan kasi yan talaga yung legit na ikakapahamak namin ng mga OFW okay so may mga content creator na nag uh, content sa loob ng bahay na kay from sila hindi sila sexy kasi nakabalot pero mas ano yan ah uh, mas delikado para sa akin. Kasi sa kuwit, ganun na din ako. Nagkocontent ako ng mga ganyan dati. Depende na lang yan sa amo kung mabait. Pero hindi talaga maiwasan na yun ang idadahilan sa mga galit-galit nila yung cellphone. Okay? Kasi isipin na nasa trabaho ka tapos nagsiselfon ka. Okay?